Bago natin simulan ang mga kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina Ben Canagir, Jonessa Dedoroy, Mariang Kikay PH, Chaizion Zeus Tagsim, Marilyn Ermino, Kakilakilabot Stories, subscribe kayo dyan, Jennifer Organo, Anamay Canete, Glendale Samot, Medardo Reyes Amora, Michael Estayo Cerezo, Francisco Jr. Landicho, Ron D. Casinilio, at sa mga nag-renew ng badge na sina Jotessa Moore, Kayan L. Villanueva, Ian Garuga Motovlog, Josh Gavaran, Renzo Anire, Sabrin Concepcion, RJ Napoles, happy 1 year sa'yo, Rick Num, Andrea Gumana, Ian Zuarez Dondoy, Linry Salise, Mariel Ariola, Bern, Jasper Raid Stories, subscribe kayo dyan, John Ray Tiangson, Nanay For Real, Jeramel Palco, Melanie Palisok Belnak, Elizabeth Luigo, happy 1 year sa'yo, Pretty Mamshi, Marinela Sabay, Desiree Kalumba, at kay Antonio Kalumba. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang tatlong kwentong ito ay mga hango sa totoong buhay. Unang karanasan, kay Romar. Hi po, Pinuno. Itago niyo na lang ako sa pangalang Romar. Nais ko sanang ibahagi ang kwento ko sa channel mo tungkol sa aking karanasan noong nasa Iloilo pa ako. Sa pagkakatanda ko, taong 2000 naganap ang pangyayaring ito. Noong mga panahong yon ay nasa edad 20 taong gulang pa lamang ako. Di pa ako nakapag-asawa noon sa kadahilan ng hindi pa ako nakakahanap ng babaeng gusto kong makasama sa panghabang buhay. Nakatuon lamang ang atensyon ko sa pagtulong sa aking mga magulang na maiahon sila sa hirap. Nakapagtapos naman ako ng sekundarya, pero hindi ako nakapag-aral ng kolehiyo. Medyo mabigat na kasi yon para sa aking mga magulang dahil sa marami akong kakailanganin kung tinangka kong mag-aral pang muli. Ayoko namang pahirapan pa ang aking mga magulang, kaya nakapagdesisyon akong itigil na muna ang aking pag-aaral. Matyaga ako noong nagtatrabaho sa bukid para lamang meron akong maiuwi sa aking mga magulang sa bawat araw na dumaraan. Hindi ko iniisip ang kapakanan ng aking sarili noong mga panahong yon dahil sa awang-awa ako sa aming kalagayan. Ang ama ko noon, Pinuno, ay halos hindi na magawang makaligo dahil sa pagod nito sa trabaho. Umagang-umaga pa lang ay umaalis na kami. Kaya wala na kaming oras para sa aming mga sarili. Di naman pwedeng maligo ang ama ko tuwing umaga sa kadahilan ng nagtatrabaho pa din yon tuwing gabi. Puyat at pagod ang kalaban noon ng aking tatay, kaya iniiwasan nitong maligo pagsapit ng araw. Nakakapagpahinga lang kami ng maayos kapag sumasapit ang araw ng linggo. Relihiyoso kasing tao ang pinagtatrabahuhan namin, kaya ayaw noon na merong magtrabaho sa kanila tuwing sasapit ang araw ng pamamahinga. Isang araw, Pinuno, ay napagpasyahan naming balikan ang bukid na aming tinatrabahuhan. May naiwan kasing gamit ang ama ko doon noong nakaraang araw. Kumain lang kami noon ng pananghalian, Pinuno, at agad naman naming tinahak ang daan pabalik sa bukid na aming sinasakahan. Sanay na kami sa init ng araw, Pinuno, kaya hindi na namin yon alintana kahit ilang milya pa ang aming lakarin na bundok. Napapadali ang paglakad namin sa bundok na yon, gawa ng merong mga balon sa lugar na yon na pwede naming mainuman. Mag-iisang oras din ang paglalakad namin bago kami makarating sa aming paroroonan.
Nang marating namin ang aming sinasakahan pinuno, ay dali-dali naman kaming pumunta sa kubong nakatayo sa lugar na yon. Yun kasi ang nagsisilbing pahingahan ng mga trabahador sa bukid na yon, kagaya namin. Halos 2 taon din kaming nagsasaka doon nang walang nangyayaring kakaiba. Matapos naming makuha ang gamit ng aking ama, ay agad din naman kaming naglakad papauwi upang makatulong sa mga gawaing bahay. Ilang minuto lang ang paglalakad namin ay nadapo kami sa isang balon na iniinuman. Nakasanayan ko nang uminom ng tubig doon pinuno dahil sa manamis-namis na lasa ng tubig sa balon na yon. Habang ako ay umiinom, bigla kaming nakarinig ng aking ama ng umiiyak na sanggol. Napakalakas nun pinuno. Halos magsitaasan ang balahibo sa aking katawan dahil sa gulat. Ilang minuto ding umiiyak yon, kaya ang ginawa ng ama ko ay hinanap namin ang kinaroroonan ng sanggol. Nang madapo kami sa isang patag na talahiban, ay doon namin natunton ang kinaroroonan ng umiiyak na sanggol na yon. Sigurado kami noon pinuno na naroon yon sa isang umaagos na maliit na sapa na napapalibutan ng mga puno. Dahil sa mga punong nabubuhay doon, ay naging madilim na ang paligid sa lugar na yon. Habang papalapit kami sa lugar na yon pinuno, ay siya namang paglakas ng kaba ng dibdib ko. Animoy nagbababala na yon na masyadong delikado ang paglapit namin sa lugar na yon. Romar, sumunod ka lang sa akin. Huwag kang tumambay dyan dahil baka lapitan ka ng makamandag na ahas. Mahirap na. Malayo tayo sa nayon. Wika ng aking ama nang makita ako nitong nakatayo lang sa talahiban. Nang marinig ko ang utos noon pinuno, ay agad din naman akong lumapit dito upang hindi yon magalit sa akin. Paglapit namin sa maliit na sapang yon, ay sinilip muna namin ang loob nito dahil baka merong malaking ahas na naninirahan sa lugar na yon. Pagsilip ng ama ko pinuno, ay halos hindi yun makagalaw dahil sa nakita nito. Sa sobrang kuryosidad ko noon, ay napasilip na rin ako doon at unang beses akong nakakita ng isang nilalang nakakaiba sa aking paningin. Ang nakita ko noong mga oras na yun pinuno, ay isang sanggol na nangingitim ang balat na merong napakahabang pusod na hindi pa natatanggal. Ngumisi yon tapos umiyak-iyak na parabang nanlilinlang ng taong napadpad sa lugar na yon. Matapos nitong umiyak pinuno, ay bigla itong napatingin sa amin ng napakasama. Doon ko nakita ang napakaputi nitong mga mata at mga matatalim na mga ngipin. Maliban sa ngipin pinuno ay nagsisitalasan din ang mga kuko nito na animoy isa na itong hayop. Nakakalbo din yon at meron yung biyak sa kanyang bungo. Nang magkatitigan kami ng nilalang na yon, ay hindi na ako nagdalawang isip na tumakbo ng napakabilis. Ganon din ang ginawa ng ama ko dahil sa labis na takot nito. Halos akyatin namin ang 3 bundok sa lugar na yon, makatakas lamang sa nilalang. Habang nananakbo kami, ay papalakas din ang iyak ng nilalang na yon, na sa bawat pag-iyak nito ay halos ikabaliw na namin ng husto. Ang tatay ko noon ay sumisigaw na dahil sa takot nitong nararamdaman. Umiiyak na din ako noon pinuno at nanginginig na ang aking buong katawan dahil sa takot kong nararamdaman. Nang tuluyan na kaming makalayo sa lugar na yon, ay doon ko pa lamang ininda ang mga sugat na aking natama sa pagtakbo namin sa bundok na yon. Naglalakad kami noon ng ama ko na hindi nagsasalita at nakatulala sa daan. Animoy isang pagpaparamdam pa sa amin ng nilalang na yon
ay sigurado na ang kamatayan ng aming mga sarili. Nang makarating kami sa bahay, ay halos hindi ako makatulong ng maayos sa aking ina dahil sa aming naranasan ng aking ama. Lumipas ang mga araw at pinagsabiyo ng aking ama sa kanyang mga kakilala. Doon niya na lamang merong babae sa lugar na yon ang sinunog ng buhay matapos itong gamitin. Buntis ang babaeng yon kaya maaaring ito ang naging sanhi kung bakit hindi natatahimik ang nilalang sa lugar na yon. Ayon pa sa mga kakilala ng aking ama, na hindi lang isang nilalang ang naninirahan sa paanan ng bundok dahil sa napakaraming krimen ang naganap sa lugar na yon. At ang nakita namin ng aking ama noong mga oras na yon ay kilala sa tawag na tiyanak. Ikalawang karanasan kay Tatang. Magandang hapon, Pinuno. Itago niyo na lang ako sa pangalang Tatang. Nais ko sanang ibahagi ang kwento ko sa channel mo tungkol sa aking karanasan noong mga panahong nasa probinsya pa ako. Maaring ang iba dito sa channel mo ay hindi maniniwala sa karanasan ko. Pero kahit gano'n ang mangyari, ay magiging totoo pa rin ako sa aking mga nakita noong mga panahong yon. Sa pagkakatanda ko, Pinuno, naganap ang pangyayaring yon mga taong 2000. Nasa 21 ako noong mga panahong yon. Nakatira kami sa lugar ng Capiz. Hindi ko nababanggitin ang eksaktong lugar, gawa ng ayokong siraan ang lugar na aking kinagisnan. Bahala na kayong dumiskubre kung saan ang lugar na ito sa Capiz. Barkadistang tao ako, Pinuno, nung kabataan ko. Hindi pa ako noon nakakapag-isip mag-asawa dahil sa sinusulit ko ang aking kabataan. Akala nga ng iba sa amin ay wala akong patutunguhang tao hanggang sa aking paglaki. Kahit medyo tarantado kasi ako noon, Pinuno, ay meron pa rin akong pangarap kahit papaano. Umpisahan ko na ang kwento. Noong mga panahong yun, Pinuno, ay merong pinaglalamayan dito sa amin. Wala namang kakaiba doon, Pinuno, di ba? At masasabi kong normal lang ang kaganapan sa lugar na yon. Dumadayo kami doon sa lamayan upang magsugal lamang. Kumbaga, Pinuno, nakikilamay kami doon dahil lamang sa sugal. Halos naaabutan na kami doon ng umaga dahil sa aming bisyo. Dahil din sa sugal na yon, kaya nagkakaroon ako ng maraming pera tuwing umaga. Konting description lang sa lugar na yon. Doon kasi iikot ang ating kwento. Ang bahay ng namatayan ay di naman kalayuan sa amin. Malapit yon sa mga nyugan na merong mga nagsisita-asang damo. Kumbaga, parang kagubatan na rin yon kung titingnan. Nakalagay ang bangkay ng namatay sa labas ng kanilang bahay gawa ng wala ng espasyo sa loob nito. Hindi kasi gaanong kalakihan ang bahay nila, Pinuno. Isang gabi, pumunta ako sa lamayang yon kasama ang aking isang barkada. Bale, magsusugal na naman kami buong magdamag para merong kaming pambili ng alak kinaumagahan. Sumapit ang 10:00 ng gabi, Pinuno, at kami na lang 3 ang natira sa lugar na yon. Yung anak ng namatay at kaming 2 ng kaibigan ko. Di naman yun alintana para sa amin dahil barkada rin naman ang kasama namin doon. Kahit napakalalim na ng gabi sa lugar na yon, ay hindi pa rin namin ito iniinda. Yung ibang kasamahan namin sa lamayan ay natutulog na sa mga upuang naroon. Ano yung? Puyat ka na? Magkape muna tayo. Wika ko sa aking kasama. Napangiti lang naman yun sa akin nang marinig niya ang sinabi ko. Dali-dali itong pumunta sa kanilang kusina upang magtimpla ng kape. Kami naman ang aking barkada ay nakamasid lang sa lugar dahil sa maliwanag ang buwan. Habang ako'y tumitingin sa malayo,
ay meron akong napansin sa nyuga na parang isang asong nakatingin din sa amin. Di yun gumagalaw pero kitang-kita ng dalawa kong mata kung anong uri ng nilalang yon. Ilang segundo din akong natigilan dahil sa nasilayan kong yon. Kung hindi pa ako kinalabit ng aking barkada, ay hindi pa ako makakabalik sa sarili kong wisyo. Nang maibaling ko na ang aking tingin, ay bigla din namang naglaho ang nilalang na yon. Binaliwala ko na lang ito dahil baka guni-guni ko lang ang lahat ng aking nakikita. Pagbalik ng aming kalaro, ay meron na itong daladalang kape. Matapos yan ay nagpatuloy na din kami sa aming pagsusugal. Sumapit ang 12:00 ng gabi at doon ko na nasilayan ng malapitan ang nilalang na aking nakita kanina. Maniwala kayo o hindi, pinuno, habang nagsusugal kami nung mga oras na yon, ay nakita ko ang malaasong nilalang na yon na sumuot sa kabaong ng patay. Animoy meron itong kakayahang tumagos sa mga solidong bagay. Paglabas nito ay kitang-kita ng mismong mata ko na tangan-tangan nito ang bangkay ng namaalam. Bigla akong napasigaw na siya namang ikinagising ng karamihang natutulog roon. Yung bangkay! Dala-dala ng aso! Sigaw ko habang kami ay nagsusugal. Matapos yan, ay dali-dali naman kaming nilapitan ng pamilya ng namatayan upang tanungin kung ano nga ba ang nangyayari. Hindi ako makapagsalita noon, pinuno, at ang tanging nagawa ko lang noong mga panahong yon ay ang ituro ang kabaong na nasa harapan ko. Agad naman nila itong nilapitan upang tingnan kung ano nga ba ang aking nakikita. Ano pang ginagawa mo, iho? Natutulog na ang mga tao dito nandidisturbo ka pa. Wika ng isang taong naroroon habang papalapit sa amin. Hindi na ako umimik dahil sa hindi ko talaga alam ang mga nangyayari. Dahil sa sobrang pagtataka ko noon, ay ako na mismo ang tumingin sa bangkay upang kumpirmahing namalikmata lang ako noong mga oras na yon. Pagtingin ko sa bangkay, pinuno, ay doon ko nakitang hindi na yon ang kanilang namaalam na mahal sa buhay. Nagsisisigaw na naman ako noon. Kaya ang ginawa na sa akin ay pinaalis na ako sa lugar na yon. Ayon sa kanila na hindi naman nawawala ang bangkay. Dagdag pa ng iba na nanggugulo lang umano ako doon. Dahil sa hiya ko, pinuno, ay pinili ko na lang na umuwi sa amin. Habang naglalakad ako ay palaisipan pa rin sa akin ang mga nakita kong yon. Hanggang sa bigla akong napatitig sa isang patag na lugar doon sa amin. Natigilan ulit ako, pinuno, nang makita ko ang napakalaking asong yon na merong kinakaing bangkay ng tao. Siguradong sigurado kung yon ang nakita ko noong mga oras na yon. Halos natigal po ko ng ilang minuto dahil sa aking nasilayan. Matapos nitong maubos ang bangkay, ay bigla din naman itong tumakbo hanggang sa tuluyan na itong maging isang usok. Ipagpalagay na lang natin, pinuno, na 2 hakbang lang ang nagawa ng nilalang na yon bago ito tuluyang maglaho. Matapos yan ay hindi na ako nagsalita pa tungkol doon. Dahil sa baka kung ano pa ang gawin sa akin ng mga taong nagmamahal sa namaalam na kapitbahay namin. Nakilibing pa din ako doon kahit nahihiya ako dahil pinilit ako ng aking ama na pumunta sa huling hantungan nito. Hanggang sa ngayon, pinuno, na nasa ibang bansa na ako, ay hinding-hindi ko pa rin makakalimutan ang tungkol sa nilalang na yon na aking nasilayan. Kung merong nakakaalam sa nilalang na aking nakita, ay kayo na ang bahalang humusga sa aking kwento.
Ikatlong karanasan kay Chris. Hi Pinuno, nais ko sanang ibahagi sa iyo ang aking karanasan noong kabataan ko. Tago mo na lang ako sa pangalang Chris. Sa pagkakatanda ko, taong 1999 naganap ang pangyayaring ito at sa lugar ito ng Iloilo. Itong mga panahong ito ay merong isang matandang lalaking naninirahan sa aming lugar na kung tawagin ay Makmak. Hindi lang yun basta-bastang matanda, Pinuno. Gawa ng ayon sa mga matatandang kasabay nito sa aming lugar, ay bata pa umano sila, ay matanda na ang lalaking yon. Wala namang makapagpatunay sa paratang ng mga ito at tanging sabi-sabi lamang ang umiikot ukol sa kanyang pagkatao. Di naman kami nababahala sa taong yun, Pinuno. Gawa ng napakabait nitong makitungo sa kapwa niya tao. Siya nga pala, noong mga oras na yon ay meron kaming di kalakihang pwesto sa isang merkadong di kalayuan sa aming tahanan. Bumibili kasi ang aking ama noong mga panahong yon ng mga isda sa mga napapadpad na mangingisda sa aming lugar. Yun din kasi ang pamamaraan namin, Pinuno, upang mapunan ang aming pangangailangan sa bawat araw. Kung hindi ninyo na itatanong, ang ama ko pala, Pinuno, ay tubong anak ng tribo. Nanggaling kasi siya sa isang tribo dito ng mga orihinal na naninirahan sa Iloilo. Hindi ko nababanggitin ang tribong kinamulatan ng ama ko sa kadahilanang ayaw ng mga ito na maraming makakaalam tungkol sa kanilang angkan. Ayon sa ama ko, na kapag tubong tribo ang isang tao, ay marami itong pinaniniwalaang mga bagay, mapa-espiritual man o material. Napakarami nga ng alam ng ama kong yon, Pinuno, dahil sa kahit maliit na sugat, ay binibigyan niya yon ng kakaibang opinyon. Animoy ayon sa kanya, ang lahat ng bagay na nasa mundo na nangyari man o mangyayari pa lang, ay kagagawa ng mga elemento. Lahat ng pangyayaring naganap sa atin ay kagagawa ng kalikasan na siyang may kontrol sa lahat. Sakuna, delubyo, at kung ano-ano pa ay mga gawain ng kalikasan upang mapanatili ang balanse ng mundo. Isang araw, habang abala kaming mag-anak sa aming tindahan, ay biglang dumating si Lolo Makmak. Lolo na ang tawag ko doon, Pinuno, bilang paggalang na rin sa katandaan nito. Lolo Mak, ano pong sa atin? Bungad na tanong ko dito. Nakangiti pa ako noon, Pinuno, upang ipakita sa matandang yon na ikinagagalak kong makita siya na nasa malusog niyang estado. Pabili nga ako dito, iho. Kalahati lang. Sagot naman ito sa akin. Matapos kong marinig ang sinabi ni Lolo Makmak noon, ay agad ko namang inilagay sa supot ang nais niyang isda. Pinasobrahan ko pa yon sa kadahilanang suking-suki na namin ito. Hindi yun bumibili sa ibang tindahan at tanging sa amin lamang ito gumagastos ng kanyang pera. Kumbaga, nakuha na namin ang tiwala ng matandang yon. Ang ipinagtataka ko lang sa matandang yon, Pinuno, ay kung saan-saan siya kumukuha ng kanyang pera. Wala kasi yung ibang pamilya sa aming lugar at ang tanging naaasahan lang nito ay ang kanyang sarili. Matanda na rin yun, Pinuno, para magtrabaho pa sa kahit kaninong tao dito sa amin na merong kakayahang magpasahod. Sa tuwing umuuwi ako ay palagi ko yung nakikitang wala namang ginagawang trabaho sa kanyang bahay. Kung hindi yun nagkakape, ay nakikita ko yung nakaupo sa kanyang tumba-tumba. Palaisipan talaga sa akin noon, Pinuno, ang pinagkukuhanan nito ng pera. Dahil sa sobrang kuryosidad ko noon, ay hindi ko na naiwasang itanong sa aking mga magulang. Ay nako, Chris. Hayaan mo yan si Lolo Makmak mo. Marami ang ipon. Mas marami pa nga yung pera kaysa sa atin eh. Wika ng aking ama
matapos kong itanong ito dito. Di naman ako nakaimik noon, Pinuno, nang marinig ko ang sinabi ng aking ama. Matapos ang araw na yon, ay napagpasyahan na naming umuwi sa aming tahanan. Pagdaan ko sa bahay ni Lolo Makmak, ay nadatnan ko itong nagkakape. Itinaas pa nito ang kanyang kape nang makita ako nito sa daan. Sumapit ang umaga noong mismong araw na yon, ay napaaga pa ang labas ko sa aming tahanan. Magbabandang 4:00 pa lang yon, Pinuno. Lumabas kasi ako noon dahil sa naiihi ako noong mga oras na yon. Nakalimutan ko kasing umihi noong gabi, kaya napaaga ang ihi ko. Ang pinakaoras ng paggising sa aming bahay ay nasa bandang 6:00 na ng umaga. Hindi yon inaasahan ni Lolo Makmak, kaya doon ko ito nasipat sa unang pagkakataon. Maniwala kayo o hindi, paglabas ko sa aming tahanan noong mga oras na yon, ay nadatnan ko ang matanda na nagbubuhat ng isang buong kahoy. Ang binubuhat nito noong mga oras na yon ay hindi lang isang tipak ng kahoy, kung hindi ang buong katawan ng mismong puno. Napakalaki ng punong yon, Pinuno, na kahit kaming mag-ama ay hindi kakayaning buhatin yon. Pero si Lolo Makmak noong mga oras na yon ay para lamang pumapasan ng isang sakong bulak. Halos lumuwa noon ang mga mata ko sa aking nasilayan. Ilang segundo lang ang lumipas at nakita ako ni Lolo Makmak na nakatitig sa kanya. Ang ginawa nito noong mga oras na yon ay ngumiti lang sa akin na para bang nagagalak pa itong nasilayan ko ang kanyang ginagawa. Chris! Magandang umaga! Tara, inom tayo ng kape. Wika nito sa akin. Ha? Oho, Lolo Makmak. Salamat. Mamaya din ho ay magigising na sila, tatay. Magkakape na din kami. Nauutal na sagot ko dito. Matapos nitong makapagwika sa akin, Pinuno, ay dali-dali din naman itong dinala ang katawan ng punong iyon sa likod ng kanyang tahanan. Agad din naman akong pumasok, Pinuno, dahil sa sobra kong gulat sa aking mga nasilayan. Lumipas ang ilang linggo at nabalitaan na lang namin sa aming lugar na merong nagtangkang pagnakawan si Lolo Makmak. Pero ang mga nagtangka sa kanyang bahay, Pinuno, ay nakita sa isang ilog di kalayuan sa amin na bali lahat ng mga buto nito sa katawan. Maging ang mga bungo nito ay parang dinaganan ng isang bakal na gulong. Halos hindi talaga makilala ang mga taong yon dahil sa grabing tama ang kanilang natamo. Ang tanging naging sanhi ng pagkakakilanlan ng mga ito ay ang kanilang mga palatandaan sa kanilang mga balat. Kahit pinaparatangan noon si Lolo Mac na siya ang gumawa ng bagay na yon, ay mariin niya itong itinatanggi. Ayon sa kanya na hindi na niya yon kayang gawin sa kadahilanang napakatanda na niya. Naunawaan naman yon ng pulisya, Pinuno, kaya hindi na siya nito kinulit pa. Pero alam ko sa sarili kong pinarusahan ni Lolo Makmak ang mga taong yon. Magpahanggang sa ngayon ay buhay pa rin si Lolo Makmak, Pinuno. Pero hindi ko nasasabihin kung nasaan ang eksaktong lugar niya. Hintayin niyo na lang ang kasunod na kwento ni Lolo Makmak upang malaman niyo ang kanyang itinatagong lihim. Okay, gusto niyo ba yung ganito, yung lalagyan ko na lang ng title na 3? Para, kumbaga, para tong shake, rattle, and roll eh. Kung nasa sa inyo lang yon, comment na lang kayo ng ayos sa akin yan, Pinuno. Para alam ko kung gusto niyo yung ganitong klase ng format. Yung 3 kwento na hindi series, yung isang bagsakan lang. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento.
Salamat.